never chase a bitch. Chase no bitch. Mask on. Fuck it, mask on. Mask. Okay, bilang isang babae, na ayaw makipag-date, makipag-jowa, makipagrelasyon sa isang construction worker, karapatan mo yan. At wala tayong problema doon. Bale, may isang lalaki, nakapagtapos ng pag-aaral, maganda yung trabaho, well-educated, financially stable na lalaki. O di kaya businessman, mapirang lalaki, may magarang sasakyan, may magarang bahay. Ang tanong, meron ka din bang ganon? Meron ka din ba niyan? Ay hindi pwedeng babae ka. Kasi babae ka. Ay hindi pwedeng ganon. Lahat kayo may pipi, lahat kayo may pikpik, may puday. Di ba pilit yung isinisiksik, Gender equality, gender equality. Kaya nyo rin yung kaya ng lalaki. So dapat, nagdi-demand kayo, dapat may mai-offer ka din sa kanya. Gusto mo ng ideal man. Ang tanong, ideal woman ka din ba? Dapat ganun yung mindset mo. Kung gusto mo ng lalaking may maipagmamalaki, dapat may maipagmamalaki ka rin. Hindi pwedeng babae ka, isyo babae ka. Unconditional, walang ganun. Mahirap yung buhay. Utang ina, namimili ka nga eh. Bakit ayaw mo ng construction worker? Kasi maliit yung sahod. Maliit lang yung sahod, tama-tama lang yung kitaan, tama-tama lang yung kinikita. Talagang hindi magkakasya sa'yo yan. Kasi magasta ka eh. Materialistic ka na babae. Talagang hindi magkakasya yan. At bakit karamihan sa inyo, diring-diri kayo pag nakakita kayo ng construction worker? Marangal po yung trabaho nila. Kung walang construction worker, anong kalsada meron ka? May mall ka bang mapupuntahan? Meron ka bang makikitang pasyalan na pinupuntahan mong hayop ka? May magandang bahay ka bang matutulugan? Diba? Tapos kung maliitin mo, ganun-ganun na lang. Porket maliit lang yung kinikita nila, ginaganon mo na lang. Construction worker nga lang. Kasi pinakamababang uri ng trabaho yan para sa inyo. Pero marangal po yan. Minamaliit nyo lang. Kasi kayo, mukhang pera kayo eh. Gusto nyo mapeperang tao. Huwag nyo sabihin hindi. Kung ganyan kang klaseng babae, dapat meron ka din, di ba? Mapili ka eh. Gusto mo mapera eh, dapat mapera ka din. Trabaho ka muna. Utang ina mo ka. Maalat ang diskat, kaya ulam tuyo at daing. Mainit na kape, sinasabaw ko pa sa kanin.